Yaon na kami didi. Kami ang nainot-inot. Iyo na ng ibalong. Oo. Naamay. Naamay. Good morning. See? wala pumapansin. Mabuti pa ang mga lapit. Wow! Ay, ano ba talaga? Nagkibig-kibig pa ako. To save a chance to run away.
nag-aalala ng kahapon. You look so good, though the air was bad. Bailey na lang ako. Sa Bailey na lang. O, mabailey na. Now, yaon na kami di sa Kapitolyo kang Sorsogon. Okay.
Ayan dyan! Thank you. Thank you. Thank you